Hindi naging sagabal ang masamang panahon sa isinagawang pagbabakuna kontra tigdas ng Department of Health Central Luzon Center for Health Development o DOH-CLCHD katuwang ang May Kawayan City, LGU. Nitong Miyerkules, August 12, tuloy-tuloy ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRCA ng ahensya katuwang ang City Health Office sa Barangay Iba Daycare Center. Nagbabakuna po tayo ng kontra measles, kontra tigdas sa mga batang may edad na 6 months to 59 months. Ito po yung tinatawag nating booster dose doon sa mga bata para mas mabigyan sila ng proteksyon. Nagbibigay din tayo ng vitamin A supplementation po. Ayon kay Dr. Corazon Flores, Director ng DOH-CLCHD, ang programa ay bunga ng naitalang pagdami ng kaso ng tigdas sa bansa. Dito sa Central Luzon, may higit 1 milyong kabataan ang target na mabakunahan. Nakita po ng Department of Health na meron po naging pagtaas talaga ng mga tinatawag nating tigdas sa ating bansa. Nagkakaroon tayo na may mga lugar na marami pa rin mga bata na hindi nababakunahan kontra tigdas. At alam naman po na itong tigdas at tigdas sa hangin, itong rubella, maaari po ito magdulot ng komplikasyon na maaaring gumrabe at magkaroon ng sakit yung bata. Puspusa ng kampanya para maproteksyonan ng mga bata kaya't kahit araw-araw ay handa raw magbakuna ang health workers. Kahit po umuulan, kahit po may babaha, nagkaroon lang po ng cancellation doon sa mga lugar na may mga baha. Pero doon sa mga walang baha, kahit umuulan, nagkakaroon pa rin po tayo ng mga vaccination. Ibinahagi naman ni Dr. Seren Lunaria, City Health Physician at NIP Medical Coordinator na walang dapat ipangamba sa gagamiting bakuna kontra tigdas. Bagamat may side effects, normal lang daw ito at makasisigurong ligtas at epektibo itong gamitin. Ang ating bakuna po ay dekada-dekada na po natin ginagamit. Hindi lamang po sa ating bansa, kundi globally. Okay? Ito po ay pumasa sa pamantayan ng ating mga WHO at ng ating FDA. Okay? Ito po ay ang mga bakunang epektibo, ligtas, at talagang sinayasat ng mabuti. Kung kaya po, kung sakali man po na ang ating mga anak ay magkaroon ng side effect, no? Tulad ng paglalagnat o kaya ng pagsakit ng mga brasong nabakunahan, ito po ay normal lamang. Ito po ay banayad at mawawala din ng ilang araw. So, kaya po, huwag po tayong magpanik. Ito po ay ginagamit worldwide na. Subok na po ito. Kaugnay niyan, malaking ginhawa raw para sa magulang na si Aling Donna Avancena ang isinasagawang pagbabakuna ng DOH para sa kalusugan ng kanilang mga anak. Ano po pinabakuna si baby? Para po sa hindi siya magkaroon ng ligtas sa dengue, hindi magkasakit. Para po hindi po magkaroon ng tigdas. Nagpapasalamat po kami at lumalapit na sadya ang mga magpapabakuna po para wag magkaroon ng tigdas ang mga bata. Si Arne Bonga, panatag na at nabakunahan na ang kanyang anak sa tulong ng serbisyong medikal ng pamahalaan. Yung sa gobyerno naman po, maganda na po yung pamamalakad niya. Lalo na sa mga estudyante ng ganito, sa iba, sa ibang karating nating mga lugar, pinupuntahan po nila. May taong kanya-kanyang tinagaan para kahit paano lahat ng mga tao mabibigyan ng kung ano yung kailangan mo. At least, kampante na pa ako. Tatagalang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity hanggang August 28, kaya dapat raw na samantalahin ang libreng bakuna para sa malusog na komunidad. Ini-encourage po natin ang mga nanay, mga lola, tagapag-alaga ng mga anak. Dalhin nyo po sa mga vaccination sites, sa mga inyong area. May mga schedule po ng araw ng pagbabakuna sa inyong mga lugar, barangay, and even health center. Pabakunahan kontra tigdas at tigdas hangin o yung measles rubella. Nagkakaroon po tayo ng measles rubella supplemental immunization activity ngayon para po sa proteksyon ng inyong mga anak, para po sa proteksyon ng ating komunidad, para po sa kalusugan ng ating bayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.